idol, welcome back to my YouTube channel mga idol. Magandang umaga mga idol. For today's video mga idol ay kasamahan natin si Tagalog Vlog sa pamumulot ng itlog dito sa may building niya. First vlog namin mga idol sa tumingin na pala ang pagbabalik sa farm boy si Tagalog Vlogs. Sana supportahan Yun mga idol, sasamahan natin mga idol yung pagpupulot ng itlog ni Tagalog. Anong ginagawa mo dyan idol? Tulot ako. Namumulot na siya mga idol. Kaya kailangan natin samahan mga idol para makikita niyo mga idol kung paano. Mga idol. Ayan, malalaki na ang alaga ni idol natin. Alaga namin. Kaya mga idol, yan ang napulot mo ng itlog. Ito oh. Marami na pala mga idol. So mga idol, sa mga nagtatanong mga idol kung ano ang trabaho namin mga idol, ito talaga ang trabaho namin mga idol. Farm boy, namumulot ng itlog. Habang may itlog pa, pulutin namin. At sa mga nagtatanong kung bakit siya doon nagdala ng walis. Ito yun. Ganito yan oh, mga idol. Oh, mga nagtatanong kung siya nagdala ng walis. Hindi siya nagwalis idol ha. Hindi niya niwalisan yung itlog. Nagdala ng walis para manok. Manok, yan. Oh, magsialisan oh. Oh, ganyan lang para makita yung itlog mga idol. Yan. Oh, may nakita na siya. Ito mga idol, patutukan. Oo. Ganyan yan oh. Ayan mga idol, nakita na yung itlog. Isa yan oh. Guys. Yan. Sinasamahan ko lang mga idol yung nakabalik pala niya mga idol dito sa farm. Namumulot na siya ng itlog. Ayan oh. Ayan oh, kita nyo, may itlog oh. Binubuga niya. Ganyan lang ang pagpulot ng itlog mga idol. Oh. Ito lang. Dami mga idol. Oh. Ito lang mga idol. Sa mga subscriber ko, supportahan natin to kasi masipag si idol natin. Yan, support mga idol. Tama mga idol. Yan mga idol. Uy. Oh. Uy, niwalis. Niwalis. Yung itlog mga idol, niwalis. Walis. Ganito talaga kami mga idol. Pag-hindi abot, ginagalang ko mga idol. Ganito lang talaga kami mga idol habang nag-vlog. Oh, yan, masaya kami. Ay, mga idol, para hindi boring ba habang para hindi boring ang nanonood na ba yung ako yun. Kailangan talaga may halong tawa mga idol. Oh, may halong joke. Yun mga idol. Pakita mo isa, nandun yung isa. Yung isa mga idol. Ay, ko muna yung camera mga idol. Harap ko muna. Pakita ko yung isa. Yung isa. Ayun mga idol, namumulot ng isa mga idol, si Boy Vlog. Sa kasamaan to ni Tagalog Vlogs mga idol. Ayan o, naka-30 na tayo. Uy, marami na pala idol. 20. Yan. Mga idol, ako lang magpulot mga idol para kasi ilagay natin sa may lagayan. Yan pa. Meron pa mga idol. 34 na. Yun mga idol, kasama namin mga idol. Ang bilis na mulot. Ginawa pa lang bugaw-bugaw yung sa walis na idol. Kala ko magwawalis siya sa loob. Ay, shout out! Lato-lato ba? Mga idol, naka 30 na siya ng itlog, namulot. Ang daming itlog no? Ano natin? Uy, daming idol ah. Yan. Alisin nyo to mga idol. Alisin mga idol, linisin. Linisin. Ayan. Ganun lang. Ganun lang mga idol. Ayan. Iyon pa idol oh. Ano mga idol, harap ko muna yung camera mga idol para makita nyo.
namumulot ng itlog mga idol. Yan mga idol. Wala na kami nakita. Alright mga idol, may ilan na napulot natin? 39. 39 na. 39 na mga idol, yung napulot ni Idol Tagalog. Vlogs. May nakita na? 40 na, 40. 40 pieces. Oy, ano doon sa Idol Tatumba. Ito pala yung pugad nila mga idol. Ito pala yung pugad nila. Aakyat sila mga idol para mag-iitlog sa pugad. Yung iba mga idol, hindi sila mag-iitlog. Nasa baba lang sila mga idol, kaya pupulutin ng mga idol para hindi sila madumihan mga idol. Pupulutin mo agad. Lakad-lakad muna mga idol para maghanap ng itlog mga idol. Ayan, may nakita na si Idol. 40 ano na? 41. Ito pala yung pala mga idol. Ginagamit ng mga idol panghalo ng halo ito sa may ipa. Oh, 43 43 na. na. 43. Meron pa. 44. 34. Makaano pa kaya to mga idol? Makadalawang rating kaya to? Hindi na. Hindi na. Yan mga idol. Hindi namin kami makaabot ng mga idol. Dalawang tray kasi palabas na kami. Pang alas ano to? Anong oras pang ano to? Collection? Alas 10. Pangalas 10 mga idol, collection. Kasi mga idol, oras-oras kami mag-collection. Oras-oras si idol mag-collection ng itlog sa float eggs. Ay, meron pa? Meron pa. 45 na mga idol. 45 na yung napulot namin. Meron pa ako naman pulot ito. Idol itlog. Mga ilan na to? 47. 47 mga idol. Yan mga idol, malapit na kami mga idol. Yan ang pintuan mga idol. Alabas na kami dyan mga idol. Alabas na kami. Oh, tapos na. Tapos na mga idol. Nakailan lang tayo mga idol? 47. 47. 47 mga idol. 47 lang mga idol. Alabas na kami mga idol. Lakas ang hangin mga idol. Yan mga idol, tapos na kami mga idol. Ililista mga idol kung ilan ang na-collection ni idol. Anak mo na to. Dami idol. Dami pa idol. Ay, meron pa pala oh. Yung hindi lang pala. Reject na to. Reject na yan. Yan mga idol, pinapili pa ni Ayan, kaya natin pinipili oh. Yung Tagalog. may crack. Yung crack. May crack. Kaya... Pagka may crack mga idol, kasi mga idol, hiwala yung crack. Ito napulot ng kasama. 40, ano lang, 43. Napulot ni, ano ito? Yan. Ito wala yung na-collection dito mga idol. Oh. Yan. 55. Diyan, na-collection dito. Ilan ba sa kabila? 45, isang crack, isang liters. Yun, ito lang na-collection namin mga idol. Ito lang napilihan Ito namin. lang na-collection namin sa lahat, sa kabilaan mga idol. Gamay-gamay na doon. Na-collection ng kasama namin. Tapos, Hi mga ka-idol! What's Tapos up? yung- Uy, ano to? Isama natin tapos to. ang isa, napulot ni Tagalog Vlogs, yung napulot namin. Sama yun. para- Sama natin. Ano? Yung mga idol. Ayun na, pakita mo.
So, lalagay na. Dadalhin na natin yan sa ating Ikakarga na yan dito mga idol, oh. sa aming service. Sa may service. Tapos si idol ang mag-drive niya, no? Siya mag-drive kasi absent yung driver namin. Nag-di-off muna mga idol. Nag-di-off. Nag-di-off, hindi pumasok. Kaya siya muna ano mga idol? Ayan, Yun. mga idol. Yan. Alam na mga idol. May charo ba? Charo! Yan mga idol, alas na sa mga idol. Yan, alas na. So, yun lang mga idol. Ito lang yung muna yung video ko mga idol. May kasama ko mga idol, oh. Subscribe. Subscribe my channel mga idol. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, i-subscribe yung channel ko mga idol. Yun, salamat mga idol, salamat.